Hello, Roel. Ito, mabilis lang to ha. Yung tanong mo kung saan mahahanap yung hole, unahin natin kasi nahanap mo na kung paano gawin eh. So, ito. Ang click mo, ito na siya. Scroll mo yung add effect. Tapos, delay tsaka reverb. Nahanap mo na rin yun. Tapos nahanap mo na rin tong add effect to here. Tapos ang unang lalabas, delay. Scroll mo itong up and down dito sa right side. Yung apat sila. May left and right, may up and down na cursor. Tapos dun mo siya mag-up ka. Yan. So, carbon delay, stamp delay, tape echo. Okay? So, up ka lang ng up hanggang mahanap mo na yung delay. HD hole. Diyan din yung room, tiled room, arena. Up lang, pinutin lang itong up dito sa cursor na may up, down, tsaka left, right. Tapos, yung tungkol naman sa FD combo, yung sa amp, ganun din. Scroll mo ulit, add effect. Tapos, imbis na sa delay and reverb, dito ka sa amp pumunta. Amp, enter, add effect to here. So, ang amp unahin natin. Ang unang lalabas kagad, FD combo, deluxe R, FD vibro. Ang daming amp. Kung walang FD combo, baka pagbili mo ng unit, iba yung version kasi may mga version to. Basta mag-scroll up ka na lang dito sa cursor na may left, right, up, down. Maraming amps na pagpipilian. Tapos hanap ka ng tunog kagaya nung Marshall, di ba? Ang ginamit ko. Meron ding maganda itong Tangerine. Yan, MS Crunch. MS Marshall yan. MS 1959. MS Drive. Trial and error lang. Yan yung sabi ko parati. Okay? God bless.